mo. Umako na. Oh. Laki. Okay na yan. Dinas. Tatay, anong English ng hihiwain na ang Okay na to. wow, talagang siya pa nagpasi. Parang Ayan, nagkakasip mo yun. Dito sa pinulay. Yun. pinili ko na yung ano, yung mas maikli na siya. Yan, didiyit yan. Baka na yung tita. Mamaya na. Na-video ko si Lola. Puso. Tsaka kwan. Labi mo yung picture mo. Paano matanggal na ano? Huwag mo. At! Go. Titi. Step 1. Ilahin. Ay, bago na kami. Ano ganun? Ipagdugtong-dugtong, pero iisang tayang ganun sa pagdugtong sa kay master yung isa. Ito pa, kukunin na daw, sabi ni Lola. Pwede na kaya to? Sabi ni Lola, okay na. Medyo pikit pa siya, pero sabi ni Lola, okay na. Pwede na. Sabi, okay. Wapan. Ipitin. Hop. Kuha ka agad. Isa. Isa. Liit, pero pinapakuha na nila. Yes. Mahirap mag one hand. Puputol ang malapit na malapit na. Ayun na. Kunan mo ang dalawa. Kuhanan ang sabi. Ilagay niyo dun sa ibabel. Hop, reason oh. Pindot, pindot. Katabi ng plantito, plantita. Katabi ng plantito, plantita. Ito, ayan oh. Boy bonsai. Lagay yan si boy bonsai. Parang baligtad ito. Tapos tayo dyan. Sabi hindi pa raw ano. Kayo kahapon ang may sabing ano eh. Hindi pa. Matutusok, Lola. Pilipit nyo kaya? Pilipit mo. Yan. Nahulog pa. Huhulog ito. Oy, yun. Ayun pa sa itaas pa naroon pa. Ang minute tita ha. Bago na pwede mo ito ikat. Gamis pa naman ah. Pwede itong ikat. Iniaano niya sa cellphone pa talaga niya. Marami pang Parang lambot na. Ako ba? Masarap yan, di ba? Kaya oras kukuhanan din ng ilang seconds ha.
Oh, kaingay natin. Hinog na. Mako na. Lambot na. Oh, Kaya inaman. Ayan, sala yung isa. Hinog. Hawakan. Kain. laki. Okay na yan. Hindi nasagi sa ko na. Nasagi sa sanga. Ganda. Okay na. Kakainin na ito. Ano ba? Tatay, anong English ng hihiwain na ang... Hati-hati na sila. Ang ganda. Okay na to. Sila. Hindi, bigyan mo. Malaki kami ang kaparasin. Malaking baboy. Like strawberry. Pag hinati niya tatay, parang strawberry. Sour sap ba ang ano? Anong inaayos dyan? Sour sap nga ba ang... Ay, ano na? Ano bang inaano? Yung straight light din. Kaya dinig ko. Dinig ko. Straight light. Wow. Street light. Sarap. Oh. Ito. Buhay probinsya. Tikman niyo. Oh, tingnan mo. Wow! Talagang siya pa nagpa-shape. Parang Ganyan, nagkaka-shape na ganyan. Pagka bubuklatin na ganyan. Tikim. Isan patikin ikaw. ka na. Ikaw ang tumikim. Kukuha kita. Bawal ako, nakahubad ako. Yun ang ganda ng shape. Pag nasasarap ang kikinikilig ka, parang naasiman. O, papatayin ko muna. Akin na siya eh. Risan, Pag pa-share ano, natin eh. pwede na namang ano eh.